Bingag module ay. Ay, dala yan ako mga ito yung module. At daw pra ko man, yan man ang tinaptap na nagawa nga lang ng kapatrimanda. Nung, at ay na yung pang mag-tuto ka niya yung online. One. Dan sa digay, dan na open sa digay ko na tayo, nag-uwi, tatay pay, kukuhay kayo mata, kwa, at teacher yun. Good afternoon kayo mata. Hello, sir. Good afternoon. Countries of the world. Japan, Japan, Brazil, Brazil, Canada, Canada, Nya. Philippines, Philippines, Nya, ulitin man. Philippines, Philippines. Ay, sus ako.